Umaasa ang simbahang Katolika na mas mapapalalim pa ang pananampalataya ng mga deboto matapos itaas ang katayuan ng Holy Rosary Parish o HRP bilang minor basilica. Itinuturing din ito bilang pagkilala sa mahabang kasaysayan ng simbahan at sa matatag na debosyon ng mga Anghelenyo at Kamampangan, kaya't nararapat lamang ito sa inilagak na papal decree ni Pope Leo XIV. Well, obviously because this church is really a very historic site, no? And it's a symbol of the Lao, the Kapampangans, especially the Angelenos. And it has withstood the test of time, especially typhoons, earthquakes, wars, and of course the devotion, the intense devotion of our Angelenos to Our Lady of the Holy Rosary and Apong Mama Canudo. Dagdag pa ni Cardinal David na dating naging kura paroko ng HRP, matagal na niyang ipinanalangin ang pagkilala sa simbahan bilang minor basilica. I prayed for two things. One, for Holy Rosary Parish to become a basilica, and two, for the Apo Mama Canudo Shrine to become a national shrine. My message to all the pilgrims, especially the devotees, is if you come here to Holy Rosary Parish Minor Basilica, you please pray for the Holy Father, Pope Leo XIV, no? Especially if you want to obtain a plenary indulgence. So, I wish you all God's blessings. Para naman kay Archbishop Florentino Lavarias, malaking karangalan na pakilalang HRP bilang Basilica Minore. Anya, kaugnay ng pagpapalakas ng pananampalataya bilang mga Katoliko ang pagpapatatag din ng pagmamahal sa bayan. Dasal ko lang, dagdag ko, nawa ang ating pananampalataya ay hindi lang tayo maging Katoliko kundi lalo tayong maging Pilipino. Palagay ko yan ang kulang. Kasi kung mahal natin ang ating bansa, tayo'y Pilipino, hindi natin naabusuhin ito. Kaya sa tulong ng ating pananampalataya, lalo sanang magningning ang ating pagiging Pilipino. Hindi pwedeng Katoliko ka, wala kang pakialam at wala kang pagmamahal sa bayan. Dapat raw mahalin ang bayan at iwaksi ang mga individual na nagsasamantala sa kapangyarihan. Kaya yun siguro ang simulan natin habang tayo nagdarasal para lumago ang ating pananampalatayang Katoliko, lalo namang magningning ang ating pagiging Pilipino dahil binigyan tayo ng biyaya rin ng Diyos ang ating bayan. So, anong hinihiling ng Panginoon? Mahalin natin ang ating bayan. So, wag nating abusuhin at yung mga nang-aabuso, wag na nating iboto. Iboto natin yung nagmamahal sa ating bayan, tunay na Pilipino. Samantala, inaasahan naman ng pamunuan ng Basilika na mas papalawak pa ang mga programang pastoral at serbisyong panlipunan ng simbahan matapos ang pagka-elevate nito bilang Basilica Minore, Pisamban, Maragul. Yung ating mga liturgical services will be the same pa rin po, yung ating daily mass and yung mga Sunday masses po natin. But now that it has received its elevated status as a minor basilica, syempre, yung isa pong tinignan po doon ay yung ating mga pastoral programs, which are already in place dito po sa Holy Rosary Parish for so how many years. Basically, ito po yung ating pong mga corporal works of mercy. We have food for the hungry and also shelter the homeless, at yung ating prison ministry, of course, at yung ating mga medicine assistance po sa ating mga nangangailangan. And of course, we also reach out to the indigenous people, mga IPs po natin, mga ITAS. Kabilang sa mga nakahandang programa sa buwan ng Hulyo ang pag-alok ng mga libreng serbisyong sakramental para sa mga nangangailangan. Debosyon raw ito ng rector ng Minor Basilica na si Very Reverend Monsignor Manny Santa Maria. Si Father Manny, Monsignor Manny Santa Maria po, ay by July po, meron po siyang program po in terms of liturgical services. I think every first Saturday, second Saturday, and third Saturday, meron pong specific na nakalaan na dito sa araw na to, libre ang binyag, dito sa araw na to, libre yung kasal, dito sa araw na ito, kumbaga wala pong, stipend or honorarium, ito pong mga sacramental services po na i-offer po natin dito. So come July po. Kasi po, Father Manny Santa Maria would always highlight, Kenny po King Pisamban Maragul, ang giyang ditak, ang giyang salat, ang giyang ala, tatanggapan, maging salamat. May mga nakaplano ring pagpapabuti sa mga pasilidad ng simbahan kaugnay ng inaasahang pagdami ng pilgrims na bibisita sa bagong minor basilica.
Samantala, malaking blessing raw sa mga dumalo ang masaksihan ng makasaysayang okasyon ng solemn proclamation ng Minor Basilica and Parish of Our Lady of the Most Holy Rosary. Medyo overwhelming. Tapos yun nga, feeling ko blessed ako kasi nga naging part ako ng church history to. Marami. Kasi nga lalong blessed na ngayon yung Holy Rosary. Tsaka napaka-bless Oo. ng Angeles. Oo, very blessed. Pumunta kami rito para sa once in a lifetime lang itong mangyari sa buhay natin ito eh. Ngayon lang kami nakapunta ng napakaraming pare, obispo, arsobispo. Kaya talagang sinadya namin pumunta rito as early as 6 a.m. Nandito na kami para makaupo lang. Yep, very happy kami. In fact, gusto ko nga sana nandito yung mga anak namin. Pero no choice. We were amazed on how old the church, but it's still beautiful. It's like, yeah, amidst all the trials, the earthquakes and everything. It's still, Looking at all the history and all the back through the wars and everything else, what the church here has been through and still here. It's kind of a fitting proclamation, I think. Sa pagkakaloob ng katayuang Minor Basilica, inaasahan ng pamunuan ng simbahan na mas marami pang mananampalataya ang mahihikayat na maglakbay, manalangin at makilahok sa mga programa nito sa mga susunod na buwan. Kita-kits po at Malaus ko po, ketiking katamong Pisamban Maragol, now called as the Minor Basilica and Parish of Our Lady of the Most Holy Rosary. Malaus ko po, King Pisamban Maragol. See you po. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.